Magandang araw sa lahat ng masugid na tagapakinig sa channel ni Ang Manlalakbay. Ganon din sa ating butihing tagapagsalaysay na si Karine at kay Sir Froy. Maraming salamat sa muling pagpapaunlak na mabasa ang pagpapatuloy ng kwento ko tungkol sa kamag-anak kong si Ramon at ang tatay Ruhing niya na isang sugo ng demonyo. At sa pagpapatuloy ng kwento, nang sumunod na araw ay may humahangos na dumating sa loob ng bahay nila Ramon upang humingi ng tulong, at dahil wala ang tatay niya noong mga panahong yon ay siya muna ang humarap sa lalaki. Amang! Amang! Maaari mo bang tulungan ng aking ina? May gumagambala kasing nilalang sa kanya. At ang nilalang na ito ay labis siyang pinapahirapan. Masasamahan mo ba ako upang tignan ng aking ina? Namawis ng butil-butil si Ramon dahil hindi niya alam kung makakatugon siya sa kahilingan ng batang yon. Hindi rin kasi niya alam kung saan nagpunta ang kanyang tatay Ruhing, kaya hindi siya makapagdesisyon. Pero dahil sa pagmamakaawa ng bata ay napapayag niya ito. Halika bata, huwag kang mag-alala dahil ako ang titingin sa nanay mo upang malaman natin kung sinong tampalasan ang nanggagambala sa kanya at nagpapahirap. Halika na! Walang pagdadalawang isip na sumunod si Ramon sa batang lalaking yon. Sa masusukal na talahib papasok ng kakahuyan. Habang patuloy sa pagtakbo ang dalawa, ay doon nalaman ni Ramon na ang tinutukoy pala nitong nanay ay si Aling Uda na isang nagtitinda ng bagoong sa palengke. Nabanggit din sa kanya ni Lito, anak ni Aling Uda, na ang nanay niya daw ang biglaan na lang daw nagkasakit, at dahil sa bata pa siya at marami pang mga bagay na hindi niya alam, ay wala siyang kaide-ideya sa tunay na pagkatao ng kanyang nanay. Nang dumating silang dalawa sa kinaroroonan ng bahay, ay napansin ni Ramon na mapuno at hindi masyadong pinapasok ng sikat ng araw ang lugar na yon. Kaya naman nagdoble ingat siya at umusal ng ilang mga orasyon upang mapagtibay ang sarili at maging handa kung sakaling may umataking kalaban sa kanya bago siya tumuloy sa loob ng bahay. Tuloy ka, Manong Ramon. Narito po ang Nanay Uda. Saad nito sa nag-aalalang boses. Sige Lito, saglit lamang at susunod na lang ako dyan. Nang makasiguro si Ramon na protektado na at ligtas na siya doon sa bahay nila Lito, ay doon na siya pumasok sa loob. Dito ay nagulat si Ramon dahil sa nakita niya na sobrang daming itim na anino at ibang elemento ang naroroon, at tila malayang malaya ang mga ito na nagpalutang-lutang at nagpagala-gala sa lugar. Kaya naman nakaramdam ng kakaiba itong si Ramon at hinanap na nito ang nanay ni Lito. Pagpasok ni Ramon sa mismong kwarto ay napakunot ang noo niya dahil nakita niyang sobrang daming espiritual na pamarusang nakakarga o nakatarak sa katawan ng ginang na si Aling Uda. Pinagmasdan niya muna ito ng ilang ulit bago niya napagtantong may mali sa pagpunta niya roon. Ikaw pa ang anak ni Manong Ruhing? Opo, ako nga yung anak niya. At naparito ako upang tugunan ang kahilingan nitong si Lito dahil ilang araw na daw kayong hindi nakakalakad at nakakakilos na maayos. Oo, ganun na nga. Pero ang inaasahan ko kasing paparito ay ang tatay mo na si Manong Ruhing. Bakit pa ang tatay ang kailangan mo? Narito naman na po ako. Oo nga't hindi ako kasing lakas ng tatay ko, pero hindi ako takot sa mga mangkukulam. Dito ay napamulagat sa gulat itong si Aling Uda dahil sa pagkakabanggit ni Ramon ng katagang mangkukulam. Napatingin pa ito sa kanyang anak bago lumuluhang pumikit. Upang hindi madamay sa komprontasyon na gagawin ni Ramon, ay umusal siya ng pampakalma at madaling inihip sa bumbunan ni Lito na unti-unting nanlambot hanggang sa nakatulog. Mabuti na lang ay mabilis itong nasalo ni Ramon at inihiga sa kabilang papag. Alam kong hindi ka ordinaryong tao.
Oo nga't nagtitinda ka ng bagoong sa umaga. Ay taliwas naman ito sa kung anong ginagawa mo sa gabi. Akala mo ba'y hindi ko malalaman na isa kang kampon ng dilim na tulad ko? Mangkukulam? Anong ibig mo sabihin, iho? Wala akong alam dyan at simpleng tao? Yan ba ang gusto mong sabihin sa akin? Sige nga, paano mo ipapaliwanag sa akin na gawain ng isang simpleng tao mga bagay na ito? Bago ako pumasok ay nakita kong may maitim na aurang bumabalot sa bahay mo. Ngunit ipinagsawalang bahala ko ito. Sumunod ay nung nakapasok ako. Napansin kong napakarami mong alagang mahihinang aninong itim na nagpapalutang-lutang at malayang gumagala dito sa buong bahay nyo. At ang pinakahuli ay hindi mo ba alam na may kakayahan akong makita ang mga divinong armas ng mga antingero sa kanan? Tulad niyang mga nakakarga at nakatarak na pamarusa sa buong katawan mo. Ngayon mo ulitin sa akin na simpleng tao ka lang. Dahil sa mga sinabi ni Ramon ay hindi na nakaimik si Aling Uda at nanatili na lang itong nakayuko habang tuloy sa pagtangis. Ilang beses siyang pinagbigyan ni Ramon na magsalita, ngunit hindi ito tumugon, kaya tila nakaramdam ng pagkadismaya si Ramon at napagdesisyonan na niyang umalis sa bahay nila. Nang papalabas na sana si Ramon, ay biglang nagsalita si Aling Uda. Ramon, iho, patawarin mo ako. Alam ko namang masama ang pangkukulam, ngunit masama pang gantihan ang aking asawa dahil sa ginawa nito sa akin. Matagal ko siyang pinakisamahan at minahal, kaya alam ko na mahal ako ng asawa ko. Pero nung nakarang linggo ay napansin namin ang biglaang pagbabago ng ugali nito. Nung unay, nanlamig ito sa pakikisama sa akin hanggang sa lumala ng lumala. Galit itong wala namang basihan. Hindi naglahon ay nagawa na niya akong pagbuhatan ng kamay dahil lamang sa natapong tubig sa mesa na para sa amin ay hindi makatarungan. Isang hapon, pagkatapos kong magtinda sa palengke, ay dumaan ako sa inyo at sinubukan ko itong isang guni kay Manong Ruhing, ang iyong ama, at binigyan lamang ako nito ng langis na pangtukoy kung nagayuma nga ba ang mister ko. Hindi man pulido at mahina ang aking taglay na lakas, ay may kaalaman ako sa pagdating sa kulam at panggagayuma. Kaya naman nang kutuban ako na ginayuma ang asawa ko'y ginamit ko ang langis na bigay ng tatay mo. Ipinahid ko ito sa noo niya habang tulog. Habang nasa kasarapan ito ng tulog, ay inusal ko ang itinuro sa akin ng tatay mo at kusa nang nagkwento ang asawa ko. Pikit man ang mga mata, ay tahasan itong inamin sa akin ang lahat, pati ang babaeng nang gayuma sa kanya. Berta kung hindi ako nagkakamali ang kanyang pangalan. Kinaumagahan, napasugod akong muli sa bahay niyo upang sumangguni sa tatay mo. At doon ay napag-alaman ko na ang babaeng gumayuma sa mister kong nagangalang Berta ay isa palang malakas at batikang albularyo sa kabilang bayan. Ayon pa kay Manong Ruhing na may malawak na kakayahan sa pakikipaglaban ang albularya sa mga nilalang ng dilim, kaya maaring wala akong laban dito. Ngunit dala ng matinding galit at paninibugho ay sinubukan kong gamitan ng itim na mahika ang mister ko upang makonsensya siya. Ngunit imbis na umuwi at magsisi, ay doon na pala nakitira ang asawa ko sa bahay ng albularya. Kinamot nito ang mister ko at sa kasamaang palad ay nahuli ako ng albularyong yun at lubos na pinahirapan sa pag-aakalang susuko ako. Sa totoo lang, ay nararamdaman kong kayang-kaya ko nitong patayin anumang oras niyang gustuhin dahil nasa kamay niya ang aking kaluluwa. Ngunit hindi niya magawa-gawa ito dahil sa pinipigilan siya ng asawa ko. Para sa anak na lang daw naming si Lito. Ramon, iho, gabi-gabi niya akong pinababoy, pinapahirapan at tinatarakan ng iba't ibang mga pamarusa at sumpa upang pahinain ang aking kaluluwa. At kusa na akong bumitaw hanggang sa mamatay o mabaliw.
Hindi ko sila hayaang maging masaya at nais kong bawiin ang asawa ko. Pati ang buhay na ninakaw sa akin ng albularang iyon. Oo nga't iba ang kinikilala kong Diyos at sinasamba. Ngunit hadlang ba ito para maging isang mabuting tao? Ang magkaroon ng masaya at maayos na pamumuhay ay kasalanan na rin ba? Sa puntong ito ay tila ba kinurot ang dibdib ni Ramon, kaya muli niyang tinimbang ang sitwasyon. Ilang minuto siyang nag-isip hanggang sa napagtanto niya, tama ang mga ipinaliwanag ni Aling Uda. Dahil kung tutuusin, ay kayang-kaya nga naman siya nitong sintensyahan at patayin. Ngunit pinaiiral nito ang baluktot na pamamarusa at kalabisan sa paggamit ng kapangyarihan. Isa pa ay pinahirapan niya ito ng pinahirapan upang iparanas sa kawawang si Aling Uda ang pang-aabuso dahil sa kanan ang aral niya at kaliwa naman ang ginang. Dito ay nagdesisyon na si Ramon na tulungan at wakasan ang mapaniil na albularyang nagmamalabis sa aral nitong taglay. Hindi man gaanong mapamilyar sa pakikipagkumbate espiritual si Ramon, ay kailangan niyang subukan ito. Nakikita niya lang kasi sa kanyang tatay ang mga ritual na ito, ngunit hindi pa niya tunay na naaaral. Bumuntong hininga si Ramon at siya ay nagsimula na sa kanyang gagawin. Pinapikit niya ang ale habang patuloy siyang umuusal ng mga buhay na salita at isa-isang kinarga sa katawan niya ang normal na bakod at pader. Saka siya umihip sa magkabila nitong palad ay inilapat ito sa tenga ng ale habang may pangalan siyang tinatawag. Wala pang ilang segundo ay biglang umakto ng kakaiba si Aling Uda, indikasyon na ang kaluluwa ng albularya ay nahuli na niya. Nasaan ako? Nasaan ako? Teka, paano nga akong nahuli mo? Isa akong Bertudes na albularyo. Para sa kaalaman ng mga masusugid na tagapakinig, ay kapag sinabing Bertudes ang isang taong nagtataglay ng gamit, ay maaaring mutya ang gamit nitong tangan. Alam kong pamilyar naman ng karamihan dito kung gaano kalakas ang mga mutya at kung anong proteksyon ang kayang ibigay nito sa taong may tangan. Bertudes? Hindi pa nga ako gumagamit ng malakas na panghuli. Dumikit na ang kaluluwa mo nung tawagin ko. Anong mutya meron ka? Baka gawa lang yan sa pinatigas na asukal. Sino kang tampalasan ka? Malaman ko lang kung sino ka, ibababaan kita ng liwanag ng Diyos Ama nang makita mo kung sino ang kinakalaban mo. Liwanag ng Diyos Ama? Paano kung sabihin ko sa Diyos mong sinasamba na kung tutulungan ba niya ang isang taong nakikiapid sa pamilya ng may pamilya? Magiging kalugod-lugod ka pa din kaya sa mga mata ng sinasamba mong Panginoon? Anong ibig? Kita mo na? Ngayon mo kayabangan ng mga kakayahan na meron ka at subukin mong tawagin ang lahat ng santo at baka may isang maawa sa'yo. Ipakita mo kung sino ka bang talaga at huwag ka magtago sa likod ng mga anino, demonyo! Demonyo? Wala kang karapatang sabihin ako ng demonyo dahil ikaw tong ugaling demonyo. Walang sabi-sabi na hinipan ni Ramon ang hita ng ale at buong lakas ang hiyaw nito dahil ang kaluluwang nakasanib dito ay binalian ng hita ni Ramon. Ano albularya? Ngayon mo patunayan na mas malakas ka kaysa sa tangan kong aral. Kahit na hirap na ang albularya, ay hindi pa din ito nagpapatalo. Gamit ang kanang kamay, ay ikinuyom niya ito at inaktong ibabato, ngunit hindi na niya naihagis ang ikinargang tigalpo dahil kinaras lang ito ni Ramon ng walang kahirap-hirap. Ano bang kailangan mo sa akin? At bakit mo ginagawa sa akin ito? Simple lang. Kabayaran yan sa mga masamang bagay na ginagawa mo. Ang pag-abuso sa pamamagitan ng kaunting kapangyarihan ay taliwas sa alam kong tama at ang pakikiapid sa may asawa sa pamamagitan ng gayuma ay isa pang hindi tama. Ngayon may paliwanag sa akin kung bakit kita kailangang buhayin. Ilang saglit na naging tahimik ang lahat
at mukhang hindi na nakasagot pa ang albularya. Kaya naman gamit ang isang lihim na pangalan ay may tinawag si Ramon mula sa kawalan. 6 na salita ang tunay na pangalan ng nilalang na yun at mula sa ilalim ng lupa ay parabang likidong itim na unti-unting umangat. Habang patuloy sa pag-angat ang likidong itim ay panay naman sa pagpupumiglas ni Berta sa katawan ni Aling Uda at ilang saglit na lang ang lumipas ay mula sa likidong itim na yon ay nabuo ang isang nilalang, isang demonyong alaga ng kagaya sa tatay niya, ngunit magkaiba ang pisikal na itsura nito dahil mas maliit ang katawan ng demonyong yon at mukha lang tao na nababalutan ng itim na likido. Hindi naman mapaglagyan ang emosyong nararamdaman ni Ramon matapos niyang makatawag ng sarili niyang demonyo at naging kasangga nito. Laking gulat ni Ramon na biglang lumuhod ang demonyong alaga niya sa kanya na parabang nagpupugay ito sa kanya bilang bagong tagapangalaga. Napakunot naman ng noo ni Ramon dahil hindi nagsasalita ang kanyang demonyong alaga at nanatili itong nakayuko ng ilang minuto. Nang sa hindi inaasahan ay natanggal ang espiritual na panggapos sa katawan ni Aling Uda, kaya naman nagawang makapagsalita ng Ali. Demonyo ka! Sumpain ang ngalan mo kung sino ka mang may karunungan sa pagtawag ng demonyong kasangga. Alam kong hindi ka ordinaryong kalaban at ramdam kong isa kang antingero. Pero hindi ko malaman ang lagay mo dahil puti at busilak ang kaluluwa mo. Ngunit nakaitim at malamig ang iyong arong pinapakawalan. Maaari ko bang malaman kung saang paniniwala ang iyong pinapanigan? Tutal, magtatapos na rin lang ang buhay mo dito. Mabuti pang magbahagi ako sa iyo ng ilang detalye tungkol sa akin. Pasensya ka na kung hindi mo mahalukay ang pagkatao ko dahil sa tindi ng pangkubli kong taglay. Pero hindi na mahalaga yon. Isa akong antingerong kaliwa at nagtataglay ng kapangyarihan mula sa kadiliman. Ngunit hindi ko inabuso ito gaya sa ginawa mo at nagparusa ka ng isang walang kasalanang tao. Di tulad ko na ipinangtutulong ko pa sa mga tao ang aking abilidad at kakayahan kahit nagaling sa diablo ang lahat ng taglay kong lakas. Kaya wag na wag mo kong pangaralan sa kung ano ang tama at mali. Tumawa ng nakakahindik ang nakasanib kay Aling Uda at may binitawang salita kay Ramon. Ngunit hindi na niya ito pinatapos pa at mabilis niyang binali ang liig ng kaluluwa nitong nakasanib kay Aling Uda. Nanlupaypay ang Ali, indikasyon na wala ng buhay ang nakasanib na albularyang si Berta. Kaya naman agad na nag-usal si Ramon ng pampabalik at pangmulat upang magkaroon ng malay si Aling Uda. Nang magising na ito, ay dalian siyang bumangon at niyakap si Ramon, tanda ng pasasalamat. Ngunit hindi man nakikita ni Aling Uda ang mga nangyayari sa likod niya, ay naroon ang demonyong alaga ni Ramon at pinagpira-piraso ang kaluluwa ng albularyong si Berta. Ayon pa kay Ramon na ang kulay ng kaluluwa ng isang tao ay asul na may bahid ng pagkaputi. Mataas ang paniniwala mo sa kinikilala mong Diyos ay maaaring maging ginto o itim ito, ngunit hindi sa lahat ng pagkakataon ay ganyan. Dahil nakabase din ito sa pagkatao na nagmamay-ari ng mismong kaluluwa. Sa puntong yun, ay kitang-kita ni Ramon kung papaano nilantakan ng demonyong alaga niya ang gintong kaluluwa ng albularyang si Berta. Nang hihingi ito ng tulong sa kanya, ngunit pinabayaan niya lamang ang kanyang alaga na gawin kung anong nais niya sa kaluluwang yun. Ang mga panaghoy ng kaluluwa ng albularya ay tila ba musika para sa tenga nitong si Ramon, kaya naman hindi niya maiwasang mapangisi dahil sa ito ang unang biktima ng kanyang kapangyarihang itim. Nang matapos ang alaga niyang demonyo sa pagkonsumo, ay kusa na itong naglaho sa kawalan at tanging mga nakakapangilabot na tawa lamang nito ang umalingaw-ngaw sa bahay ng Ali. Matapos ang pagtulong niya sa mag-inang si Aling Uda at Lito, ay nagmamadali siyang umuwi sa bahay nila
upang ibalita ang nangyari sa kanyang tatay Ruhing. Habang naglalakad siya, ay natanawan na niya ang kanyang tatay na naroon sa bungad ng kanilang bahay, kaya lalo siyang nagmadali sa paglalakad. Nang makarating siya sa kanilang bakuran, ay dito na niya ikinuwento ang lahat ng kanyang nagawa at pinagdaanan. Hindi naman makapaniwala ang tatay niya dahil sa sobrang bilis ng pag-unlad ng anak sa larangan ng espiritual sa kaliwang pananampalataya. Napaatras naman ng ilang hakbang ang kanyang tatay nung ipakita ni Ramon sa kanyang ama ang alaga nitong demonyo. Sa katunayan ay wala siyang paglagyan ng tuwa dahil hindi niya akalain na sobra-sobra ang nakukuhang lakas ni Ramon mula sa libretong ito. Ayon na rin sa kanyang tatay na ang demonyong natawag niya ay mataas na uri at hindi basta-basta, pero malayo ito sa lakas ng demonyong alaga ng tatay niya. Binabati kita, Ramon, dahil sa dami ng napatunayan mo ngayong buwan. Naway lalo ka pang pagpalain at palakasin ang itim na kapangyarihan. Araw-araw na sinanay ng tatay ni Ramon ang kanyang pisikal na lakas at tinuruan din siya nito kung paano gumamit ng mga armas tulad ng itak, yantok, tungkod at iba pa. Habang mabilis na lumilipas ang araw, patuloy rin lang nang umusad ang kanilang pamumuhay. Maraming taong nagpapagamot sa tatay niya at siya naman ay nakikitulong na rin sa ilang nagpapagamot. Tumahimik ang ilang araw na yon dahil walang sino man ang nanggagambala sa kanila. Mga aswang, engkanto o mga antingerong kanan ay walang nagtatangkang sumubok sa kanilang lakas na taglay. Tay, sa tingin mo, posible pa ba nating makaharap ang gabunang nakaharap natin? Hindi malabong mangyari yan, anak. Dahil ang dinalang na yon ay hindi titigil hanggat hindi nakakaganti at nakakabawi sa ginawa natin sa kanya. Ano po kaya yung maaaring dahilan kung bakit tila wala silang galaw nitong mga nagdaang araw? Sasagot pa sana ang tatay niya, ngunit pumasok na ang susunod nitong pasyente at ganun din ang isang batang may pilay na siya namang tinulungan ni Ramon. Kaya naman kahit walang nagiging banta sa kanila ay hindi sila nagpapakampante at patuloy na nagsanay itong si Ramon. Bandang hapon na ay napansin nilang matamlay ang nakababatang kapatid ni Ramon. Kaya naman nung inesikaso ito ng kanyang nanay at hinipo ay doon na sila nataranta dahil dinapuan pala ito ng mataas na lagnat na may kasamang panginginig ng katawan. Sinubukan ng tatay Ruhing niya na gamutin ang sariling anak, subalit sa lahat ng inilunas nito ay wala ni isang tumatalab. Dahil dito ay iniasa na muna nila sa siyensya ang lahat at inutusan ng kanyang tatay si Ramon na magpunta sa sentro ng lugar nila upang maghanap at bumili ng gamot para sa kanyang kapatid. Idinagdag na rin dito ng kanyang nanay ang ilang mga bibilhin para sa kanilang hapunan dahil mag-aalas 6 na ng gabi ay hindi pa sila nakakapaghapunan. Kaya naman nung marinig niya ito ay inihanda niya ang ilang mga gamit pati ang gaserang gagamiting pang-ilaw ng tatahaking daan. Anak, mag-iingat ka. Tandaan mo sa oras na makahanap at makabili ka ng mga kailangan natin. Umuwi ka rin kaagad, ha? Tandaan mo, ilang araw nang walang nagpaparamdam sa atin at kailangan mong isipin ang iyong kaligtasan mula sa gabunang huli nating nakalaban. Opo, tay. Huwag po kayong mag-alala. Mabilis lang po akong bibili. Matapos niyang magpaalam, ay agad siyang tumulak sa kanyang pupuntahan habang hawak ang gaserang pang-ilaw. Kalmado at tahimik ang gabing yon, kaya ang pakiramdam ni Ramon ay walang mangyayari sa kanya nung gabing yon. Tanging mga huni lamang ng ibon at mga kulisap ang umaalingaw-ngaw sa buong paligid. Dahil sa mabilis ang kanyang pagtahak sa daan, ay nakarating siya sa sentro ng bayan ng maayos at matiwasay. Nang may matanaw siyang butika, ay nagdali-dali itong lumapit doon
at binili ang kinakailangang gamot para sa kapatid. Matapos yon ay doon na siya nagtungo sa tindahan kung saan sila laging bumibili at kanya nang kinumpleto ang mga pinabibili ng kanyang nanay. At nang masiguro na niyang kumpleto ang lahat ng pinamili, ay nagpasya na siyang umalis para makabalik ng maaga. Hindi pa siya nakakailang hakbang ay may kung sinong lalaki na ang lumapit sa kanya at hinarang siya sa dadaanan niya, kaya naman huminto muna siya. Magandang gabi po sa inyo, Manong. Pero nagmamadali po kasi ako dahil may lagnat ang kapatid ko at kailangan na niya makainom ng gamot. Teka muna, Noy. Ano bang meron ka dyan? Baka may mapapakinabangan tayo dyan. O kung wala pera na lang, ha? Saad nito kay Ramon habang sinusuri ang mga dala niya sa maliit na bayong. Pasensya na po kayo. Pero wala po ako may bibigay dahil naibili ko na ng gamot at pang-ulam namin. Yung natira naman ay puro barya at konti na lang. Paunahin niyo na po ako dahil kailangan talagang makainom ng gamot ng kapatid ko. Nang marinig ito ng lalaki, ay para bang napikon ito sa mga sinabi niya. Kaya sumipol ito at mula sa madilim na bahagi ng lugar ay naglabasan ang mga nakatago nitong kasama. Isa-isa nilang sinugod si Ramon, ngunit ang inaakala nilang mabibiktima nila ang binata ay mukhang nagkakamali sila dahil initya nito ang kanyang dalang bayong at umakto ng makikipagsuntukan sa mga kalalakihan. Pinagtawanan pa siya ng mga ilang lalaking naroon habang kinukutya siya dahil sa payat at maliit na pangangatawan. Nang sumugod ang dalawa sa mga ito, ay mabilis na tumalon si Ramon patalikod at pinagbibigyan sila ng tigi-isang tadyak sa kanilang mga tagiliran na labis nilang ininda. Dahil sa ginawa niya, ay napakunot ang noo ng mga ito habang nababakas sa mga mukha nito na nagdadalawang isip ng atakihin si Ramon. Muli ay hinamon niya ang mga ito na sumugod, ngunit ang kumpiyansang taglay ni Ramon ay kanya rin namang kinain matapos may isang lalaking sumuntok sa batok niya, kaya siya bumagsak sa lupa. Sinubukan niyang bumangon, ngunit hilong-hilo siya noong mga pagkakataong yun, kaya natutumba lamang ulit siya. Nang makabuelo si Ramon, ay sinubukan niya muling tumayo, subalit isang malakas na sipa ang kanyang sinalo sa dibdib, dahilan ng pagkakatugma naman niya, at dito ay kinuyog na siya ng mga kalalakihang yun. Sinubukan niyang manlaban, ngunit hindi niya kaya ang ganong karaming kalaban. Ilang saglit pa ay nakarinig si Ramon ng isang paghiyaw na parang may nahulog o tumalsik, kaya naman iniangat niya ang kanyang ulo. Sa puntong ito, nabungaran niya na ang isa sa mga lalaking kasuntukan niya ay humagis ng ilang metro, at dahil yon sa isang lalaking nakatalikod sa kanya. Nang subukan niyang sipatin kung sino ang lalaking yon upang pasalamatan sana at kamayan, ay bigla siyang napaatras at sa hindi niya malamang dahilan ay bigla siyang nakaramdam ng matinding takot, kaya naman nangatog ang kanyang tuhod at biglang nagpagewang-gewang siya sa paglalakad paatras. Kilala kita. Pamilyar ang mukha mo. Talaga? Kilala mo ako? Hindi maaari yun. Dahil ngayon lamang ako nakapunta sa lugar na ito. Kaya malabong sinasabi mo, iho. Hindi ako maaaring magkamali. Demonyo ka. Ikaw ang gabunang may kakayahan tulad sa aking ama. Hindi ako nagpunta rito upang makipaglaban sa inyo ng tatay mo. Naparito ako dahil may kailangan ako sa lugar na ito. At masyado itong importante para sayangin ko ang oras kong kalabanin kayo. Ngunit hindi ibig sabihin nun ay wala na kayong atraso sa akin. Huwag kayong mag-alala dahil darating din tayo sa puntong yon. At hintayin nyo lang. Tila ba nakagat ni Ramon ang kanyang dila, kaya wala na siyang nasabi pa, habang ang katawan naman daw niya ay parang naistatwa sa hindi niya malamang dahilan. Nang muling umatake ang grupo ng mga kalalakihan na nanggulpi kay Ramon.
Nang biglang makarinig ng isang bulong si Ramon mula sa kung saan, kaya niya muling naibaling ang tingin sa lalaking gabunan at kitang-kita niya na may ibinulong ito sa hangin at biglang naghiyawan sa sakit ang halos lahat ng mga kalalakihan sa grupo nila. Hawak-hawak ang kanilang mga kamao at kamay na magang-maga. Hindi naman ito maintindihan ni Ramon, kaya napakunot siya ng tingin sa lalaking gabunan at umusal ng hanggang sa muli bago ito naglaho sa madilim na sulok. Titig na titig si Ramon kung saan ang punta ng gabunan, ngunit nang may magsimulang pumito ay doon na bumalik ang kanyang ulirat at napagtanto niyang naroon ang mga barangay tanod upang hulihin ang mga sangkot sa gulo. Madali niyang tinipon ang lahat ng laman ng maliit niyang bayong kasama ang kanyang gasera at mabilis na umusal ng pambulag o sa bulag si Ramon, saka mabilis na tumakas patakbo. Para sa mga hindi nakakaalam, ang salitang sabulag o pambulag ay ito yung isa sa mga kakayahan ng antingero na ikubli ang kanilang sarili sa pamamagitan ng 5 hanggang 7 salitang buhay na ikakarga mo sa iyong katawan, at sa oras na gumana ito ay mawawala sa ordinaryong paningin. Ang epekto nito ay base sa kung gaano kalakas ang ikakarga mong enerhiya. Kung minsan ay 5 hanggang 10 minuto lamang ang itinatagal nito, pero kung magkakarga ka ng mas mataas ay maaari itong umabot hanggang 15 hanggang 30 minuto. Nang makaramdam na siyang malayo-layo na ang kanyang narating, ay dito na niya kinalas ang sabulag na ikinarga at nagdali-daling umuwi ng bahay. Nang nakarating siya sa bahay, ay inaabangan na pala siya ng kanyang tatay sa labas habang pasipat-sipat ito. Kaya naman nagulat si Tatay Ruhing na kung bakit hindi nakasindi ang gasera ni Ramon at nakayapak itong umuwi sa kanilang bahay. "O anak, anong nangyari? May nakaengkwentro ka ba? Sinong nakalaban mo?" "Ayos lang po ito, Tay. Konting sugat at pasalamang po ito. Maayos naman po ang pakiramdam ko. Hinahanap po kasi ako ng kung sinong mga lalaki sa sentro at tinangka nila ako gawan ng masama. Ngunit hindi naman sila nagtagumpay dahil lumaban ako." Niyakap naman ng tatay niya si Ramon habang inabot niya rito ang gamot para sa kapatid niyang may sakit. Hindi na rin sinabi ni Ramon ang tungkol sa pagtulong sa kanya ng gabunang aswang dahil sa alam niyang pupuntahan yun ng kanyang tatay upang hanapin at kalabanin. Pinili na lang niyang umiwas sa gulo at kimkimin kung ano ang tunay na naganap nung gabing yun sa bayan upang hindi na mag-alala ang kanyang Tatay Ruhing. Tay, ayos lang po ba kayo? Ano pong nangyayari?" Nakakailang tawag na siya sa kanyang tatay, ngunit wala siyang nakuhang tugon mula rito. Kaya naman tumayo siya sa kanyang kinaupuan at lumapit sa kanyang tatay. Hahawakan na sana niya ito sa balikat nang bigla itong magmulat habang butil na pinagpapawisan. "Tay, ano pong nangyari?" "Anak, magtapat ka nga sa akin. Ang albulareng napatay mo na nagngangalang Berta ay isa bang Bertudes?" "Hindi po ako pamilyar sa terminong Bertudes. Pero nung naglalaban na po kami, nasabi niya ito sa akin dahil hindi po siya makapaniwalang nagawa ko siyang mahuli." "Anak, maganda ka. Hindi maganda ang nakita ko sa hinaharap. Ipinakita sa akin ng aking alagang demonyo na may pupunta ditong bisita mamaya at magtatanong ng tungkol sa albularang yun." "Kuya Ramon! Manang Ruhing! Tulungan niyo po ako, parang awa niyo na!" Nang makilala ni Ramon ang boses ng batang si Lito, ay nagmadali itong pumunta sa bakod nila upang kausapin ang bata. "Oh, Lito! Bakit ka na pa rito? Ayos ka lang ba?" "Kuya, tulungan mo po ang nanay Uda ko. Papunta na kami dito nang bigla itong mahimatay sa kanto." Nang marinig ni Ramon ang nangyari sa Ale, ay tinawag nito ang kanyang tatay
at sinabi dito ang detalye. Agad naman silang humalagpos ng takbo upang puntahan kung nasan si Aling Uda at pinapunta niya na sa bahay si Lito, saka sinabihan na doon na lang sila hintayin. Mabilis namang sumunod ang bata. Nang makarating na sila sa sinasabing lugar ni Lito, ay doon nila nakita ang nakakaawang sitwasyon nito dahil nakayukyuk ito sa isang puno at walang malay. Sobrang dami nitong sugat at pasa na halos mabalot na ang kanyang buong katawan. Uda! Uda! Gumising ka! Nagmamadaling saad ni Tatay Ruhing sa Ale. Ilang beses na sinubukan ng mag-amang gisingin ang Ale, ngunit wala itong reaksyon at nanatiling ganon. Kaya naman, inabot ng tatay ni Ramon ang braso ng Ale. Pinitik-pitik ang pulsuhan nito ng ilang ulit. Nang magtaka si Ramon sa naging reaksyon ng kanyang tatay, nanlaki kasi ang mga mata nito habang tinitignan ang palapulsuhan ng Ale. Tay, bakit? Ano pong nalaman niyo sa nangyari kay Aling Uda? Anak, tulungan mo akong kargahin itong si Uda papunta ng bahay. Kailangan nating bilisan dahil kinargahan na siya ng isang sumpang nakakamatay. Baka huminto ang tibok ng kanyang puso at may oras lamang ito. Kailangan nating siyang madala upang magamot dahil kung hindi, kakapitan ng sumpang yon ang puso ni Uda at ito ang magiging katapusan niya. Nang marinig ni Ramon na nasa bingit na pala ng kamatayan ang buhay ni Aling Uda, ay ipinakarga niya ito sa likod ng kanyang tatay at inalalayan niya upang hindi mahulog, saka sila nagmadaling tumungo sa bahay nila. Pagpasok nila sa kanilang bahay ay agad na inisikaso ng nanay ni Ramon ang Ale at ipinaupo ito sa kahoy na upuan. Anak, kumuha ka ng 2 manok natin at piliin mo lamang ang kulay itim. Gilitan mo ito at tipunin ang dugo sa isang sisidlan. Pumunta ka sa likod ng bahay at kuhain mo rin ang isang batang kambing na wala pang sungay. Itali mo ito sa lieg at saka mo dalhin ang mga yon. Madali ka! Halos madapang sumunod si Ramon sa kanyang tatay at agad na nagtungo sa kulungan ng kanilang mga alagang manok upang manghuli ng 2 itim na manok. Makalipas lang 5 minuto ay muling bumalik si Ramon sa kanilang bahay. Dala-dala ang sisidlan na may dugo ng manok at inabot niya ito sa kanyang tatay na nooy kakatapos lamang mag-usal ng isang ritual, habang ang kambing naman ay naitali na sa tabi ni Aling Uda. Niyakag naman ng nanay ni Ramon si Lito upang lumabas ito sa sala at makipaglaro na lamang sa nakababata niyang kapatid sa kwarto. Ang lahat ng bagay na ginawa ng kanyang tatay ay masusi niyang pinanood at isinaulong lahat. Sinimulan ng tatay niya na gumawa ng bilog gamit ang dugo ng 2 manok na itim na may sapat na espasyong magkakasya ang tatay niya, si Aling Uda at ang batang kambing. Matapos ito ay pinatakan ng ilang ulit ng Tatay Ruhing ang noo ni Aling Uda gamit ang dugo ng manok at pinaagos ito hanggang sa dibdib ng Ale, nang biglang nagsisigaw ang Ale ng ubod ng lakas. Ngayon alam ko na ikaw ang pumatay sa kapatid kong si Berta. Pagbabayaran mo ang lahat ng ginawa mo sa kanya! Nagtapon ng isang makahulugang tingin ang tatay ni Ramon sa kanya, dahilan upang makaramdam siya ng konting hiya, kaya napalihis ng saglit ang tingin niya sa kanyang tatay. Oo, ako ang pumatol sa kapatid mo. Subalit ang paghahatol kong ito ay base sa memoryang binasa ko sa taong ito. At napag-alaman kong hindi siya naunang gumawa ng mali dahil kinulam niya ang kanyang asawa upang makonsensya ito dahil sa pangiiwan sa kanyang mag-anak, sanhi ng panggagayumang ginawa ng iyong kapatid. Ididepende mo ang hatol base sa kung ano ang alam mong tama. Nagpapatawa ka ba? Anong alam mo sa konsepto ng tama at mali? Dahil kung nasa tama kay, hindi ka magiging isang alagad ng dilim at alipin ng diablo.
Ang mga tulad mo ay may mapapait na dila at hindi magandang pagsasalita. O nga't sa ibang pwersa kami humuhugot ng lakas. Ngunit kung gagamitin namin ang aming kakayahan sa pagtulong sa kapwa, ay masasabi mo pa rin bang mali? Tandaan mo, hindi lahat ng nagsasabing sa Diyos sila nakaanib ay puro ang mga ito at walang bahid. Minsan, ang lobo ay nagkukubli sa ilalim ng maamong tupa upang makapambiktima at gumawa ng kasamaan. Ngayon, papipiliin kita. Kakalasin mo ang sumpang ipinataw mo sa taong ito at lulubayan mo siya, ang pamilya niya, o haharapin mo ang kapalarang katulad ng sa kapatid mo. Sa tingin mo ba'y kakayanin mo ko, Mangkukulam? Tandaan mo, kailanman ay hindi nanalo ang kasamaan sa kabutihan. Mangkukulam, baka hindi mo kilala kung sino ang binabangga mo, Antingero. Ngayon mo malalaman kung talaga bang hindi mananalo ang puwersa ng dilim sa ipinagmamalaki mong puwersa ng liwanag. Dito ay nagsimula ng magtagisan ng kumbating espiritual ang dalawang malakas na puwersa. Nagbatuhan sila ng mga tigalpo sa pamamagitan ng kanilang mga isipan at ang tagisan ng lakas espiritual. Ngunit kitang-kita naman ni Ramon ang layo ng diferensya ng kanilang mga kakayahan. Umusal ng iba't ibang mga palipad hangin ang tatay ni Ramon at isa-isang pinakawalan ito sa hangin nang biglang magdilim ang sala kung nasaan sila. Maya-maya pa ay laking gulat ni Ramon nang makita niya ang hindi bababa sa 5 nilalang na may kakaiba at nakakasilaw na liwanag na naroon lamang sa labas ng ginawa ng tatay niyang bilog. Ano, Antingero? Bakit tila yata nawawala ang kumpiyansa mo sa iyong sarili? Hindi ba makapasok ang iyong mga alaga at gabay sa aking panangga? Huwag kang mag-alala. May paglalagyan ako sa mga gabay mo na paniguradong magugustuhan nila. Aminado akong hindi ka pang karaniwang Mangkukulam dahil nagagawa mong kontrahin ang kung anong ikinakarga at pinapataw ko sa iyo. Sa pagkakataong ito'y nalilito ako kung ano ka ba, pero isa lang ang matitiyak ko. Alagad ka ng dilim at kalaban kita. Salamat sa mga papuri mo. Kaya naman bibigyan pa kita ng isang pagkakataon. Aalisin mo ang sumpa sa puso ng taong ito at tuluyan mo na siyang lulubayan o haharapin mo ang iyong kamatayan. Lalaban ako hanggang dulo dahil alam kong pinagbigyan na kita, ngunit sinayang mo, kaya pasensya na lang, kaibigan. Ayon sa tatay ni Ramon, ay pinakawalan niya ang kanyang alagang demonyo upang hanapin kung nasaan ang kalaban niyang Antingero, at natagpuan daw ng demonyong alaga niya kung nasaan naroon ang lalaki, at pinasok niya ang isipan nito at sinira ang malusog na pag-iisip. Ayon pa sa tatay ni Ramon, ay magmula sa araw na yon ay wala ng kwenta ang Antingerong yon dahil patay na ang utak nito at hindi nagagaling, at habang buhay na yung magiging isang siraulong magpapalakad-lakad sa kung saan man ito dalhin ng kanyang mga paa. Wala na ring lunas ang ginawa ng demonyong yon na kahit kapirasong bait ay hindi nito tinirhan ang Antingero. Umusal ng isang mataas na uri ng kapangyarihan itong si Tatay Ruhing at ikinarga ito sa kanang kamay niya, saka bumuelo ng kalahating dipa at sinuntok ng malakas ang tiyan ni Aling Uda. Dito ay biglang sumuka ng buo-buong dugo ang ali hanggang sa maging kulay itim ang isinusuka nito. Maya-maya lamang ay napangiti ang tatay ni Ramon habang sinasabing nakalas na daw nito ang sumpang ipinulupot sa puso ni Aling Uda. Nang walang ano-ano'y, biglang lumitaw ang demonyong alaga ng tatay ni Ramon at sa hindi inaasahan ay nakita ni Ramon na may daladalang kaluluwa na may matingkad na kulay ginto. Dito ay napagtanto ni Ramon na maaaring ito na ang kaluluwa ng Antingerong nakalaban ng kanyang tatay. Nanindig ang balahibo ni Ramon
nang makita niya kung papaanong lamunin ng demonyong yun ang kaluluwa ng antingero na walang kalaban-laban, at nang matapos ito ay isa-isa namang hinuli ng demonyo ang mga gabay at alaga ng antingero at pinagsama-sama niya ito at inutusan ito ng kanyang tatay na ipasanib ang mga yon sa kambing na naroon, na ginawa naman ito. Halos lumuwa ang mga mata ni Ramon dahil ito ang unang beses niyang makakita ng kulay gintong kambing. Agad namang isinelyo ng tatay niya ang mga espiritual na lagusan upang hindi na makalabas pa ang mga yon sa katawan ng kambing bago niya ito sinaksak sa leeg gamit ang itak niyang matalas. Ayon sa tatay ni Ramon, ay aabutin pa ng ilang dekada bago makalabas ang mga ito sa katawan ng kambing. Kaya rin daw naging ginto ang kambing na yon ay dahil dalawa sa mga alaga ng antingero ay mga maharlikang engkanto na malalakas din, ngunit malayo sa lakas ng taglay ng alagang demonyo ng tatay ni Ramon. Muli ay nag-usal siya ng mga buhay na salita upang gisingin ang ulirat ni Aling Uda, na siya namang naging patuloy sa pag-iyak dahil muli na naman daw siyang nailigtas ng mag-amang Ramon at Tatay Ruhing. Nang maihatid na ni Ramon at ng tatay niya si Aling Uda at ang anak nitong si Lito sa labas ng bakod ng bahay nila, ay muling nag-usap si tatay at si Ramon. Tay, nagkatotoo na ba ang nakita mo sa hinaharap? Na ang antingero na kalaban mo ay sinabi mong konektado sa albularyang si Berta? Anak, pasensya ka na. Gustuhin ko mang sagutin ang mga tanong mong yan, ay kahit ako hindi ko batid kung nagkatotoo na ba. Nang sumapit na ang oras ng kanilang pamamahinga, ay hindi makatulog si Ramon ng gabing yon. Kaya naman panay lamang siya sa pagbalikwas at pagpapaikot-ikot sa kanyang higaan. Kaya namang minabuti na lamang niyang lumabas ng kanyang kwarto at magpahangin sa balkonahe ng kanilang bahay. Nagulat naman si Ramon nang makita niyang naroon din ang kanyang tatay Ruhing at naninigarilyo. Dito ay nakaramdam ng pagkabagabag itong si Ramon dahil hindi naman naninigarilyo ang kanyang tatay at ginagawa lamang daw noon ang paninigarilyo kapag may malalim na iniisip o labis na inaalala. Upang mapahupa ang nararamdaman nilang mag-ama, ay kinuha ni Ramon ang kanyang gitara at doon ay inawitan niya ang kanyang tatay, na lubos namang ikinasaya nito hanggang sa magkantahan na silang dalawa sa lumalalim na gabi. Habang patuloy sila sa pagkakantahan, ay naputol ito nang makaramdam ng kakaiba silang magtatay, dahilan upang itigil nila ang kanilang pagkanta. Nagdali-daling tumayo ang tatay ni Ramon at nagpunta sa pinakamalapit na bintana at doon ay sumilip. Dito ay tila nagbago ang aura ng kanyang tatay Ruhing na labis niyang ipinag-alala, kaya naman maging siya ay sumilip na rin sa labas ng kanilang bahay. Habang iginagala ni Ramon ang kanyang mga mata, ay nakita niya na may isang anino ng taong nakatayo doon sa labas ng bakod nila at nakaharap sa tapat ng kanilang bahay. Kaya naman nagmadali silang mag-ama na lumabas ng bahay upang kilalanin ang taong ito. Magandang gabi, kaibigan. Anong sadya mo at naparito ka? Naliligaw ka ba? Magandang gabi rin naman. Maaari ko bang malaman kung saan nakatira dito si Ruhing? Ako yung hinahanap mo, kaibigan. Ano ba ang atin? May kailangan ka bang tulong? Ano ang may paglilingkod ko sa iyo sa oras na ito? Walang nakuhang sagot ang tatay ni Ramon mula sa lalaking may magandang tindig at nakasuot ng salakot na sombrero. Naroon si Ramon sa gilid ng isang puno at matyagang nakikinig sa dalawang lalaki. Nang walang ano-ano'y tumalon ng pagkataas-taas ang lalaking yon hanggang sa makapasok siya sa bakuran nila. Nakaramdam ng matinding kaba itong si Ramon, lalo na't alam niyang punong-puno ng sumpa at hindi mabilang na espiritual na patibong
ang buong bahay at bakuran nila na sa oras na tumapak ka ay agad gagana ang mga ito. Ngunit ibang klase ang lalaking yon dahil ni isa sa mga patibong ay walang pumigil dito at hindi man lamang siya naapektuhan ng ilang mga sumpang nakakalat sa paligid. Agad nitong sinugod ang Tatay Rohingya at doon sila nagsimulang magpambuno. Kaya naman walang nagawa si Ramon kung hindi panoorin ng kanyang tatay at ang misteryosong lalaki sa kanilang paglalaban. Nagmasid-masid na lang siya sa paligid upang alamin kung mag-isa lamang ba ang lalaking yon o may mga kasama pa ito. At nung matiyak niyang wala itong kasama, ay muli siyang bumalik sa kanyang pinagtataguan upang manood. Nag-aalala man sa kanyang tatay, ay kitang-kita naman niya ang kalamangan nito sa pisikal na sagupaan. Kaya naman, kahit na papaano ay napapangiti siya dahil mukhang pumapabor ang lahat sa kanila. Ngunit hindi mawari ni Ramon ang tunay na katauhan ng lalaking kalaban ng kanyang Tatay Rohing. Subalit nang mapansin niya kung papaano kumilos ang misteryosong lalaki, ay doon na siya tinamaan ng matinding kaba. Dahil napapansin niyang patawa-tawa ang lalaki habang iniilagan ang suntok at sipa ng kanyang tatay na tila ba hindi siniseryoso ang kanilang laban. Ilang minuto pa ang lumipas ay nakahanap ng butas ang misteryosong lalaki sa depensa ng tatay ni Ramon, kaya hindi na nito sinayang ang pagkakataon at inatake nito ang tatay ni Ramon. Matapos na kumonekta ng suntok sa tagiliran ng tatay ni Ramon, kasabay nito ang isang mabilis ding sipa na siyang tumama naman sa dibdib ng Ginoo, kaya naman napalood ito ng bahagya. Impit na sigaw ang muntik ng gawin ni Ramon dahil sa pag-aalala niya sa kanyang tatay. Tumayo rin ito at ipinagpaglamang ang dibdib kung saan siya tinamaan ng malakas na sipa. Muli ay umatake naman ang tatay ni Ramon at dahil sa hindi inaasahan ng misteryosong lalaki ang mga gagawin ng katunggali, ay nagawa nitong makapitan ang likuran ng kalaban at walang humpay niya itong pinaulanan ng suntok. Ngunit nagulat ang tatay ni Ramon dahil malapalos itong kumawala mula sa mahigpit na pagkakapit niya sa hinubad na tsaleko. Agad namang initsa ito ng tatay ni Ramon at muling sinugod ang kalaban habang patalon-talon pa itong tumatawa. Natigilan naman ang tatay ni Ramon nang maghubad ng salakot ang kalaban nila at doon ay nagpakilala ito sa kanila. Ako nga pala si Maestro Gerardo, o mas kilala sa tawag na Manggado. Mula ako sa 3 bayan, kaya hindi nyo kilala ang aking mukha dahil hindi ako taga dito. May pumatay sa aking anak na nagngangalang Berta at kaninang umaga nang dalawin ko ang anak kong panganay ay wala na ito sa tamang pag-iisip at nabutan ko ito sa kulungan ng alagad niyang baboy. Sinuri ko ang naging sitwasyon at inalam ko sa mga alaga ng anak kong panganay kung saan nagtungo ang mga gabay nito. At dito ako dinala ng aking mga paa. At alam kong kayong mag-ama ang dahilan kung bakit namatay ang anak kong si Berta at ang panganay kong nasiraan ng bait. Alam ko kung ano kayong magtatay at alam ko rin ang kainahan nyo. Mga alagad kayo ng demonyo o mas gusto nyong tawagin na mga sugo ng demonyo. Tandaan nyo, hindi ako makapapayag na gano'n na lang ang sasapitin ng 2 kong anak. Pagbabayaran nyo ang mga ginawa nyo sa kanila. Mula sa dibdib nito ay inangat niya ang kanyang tangan na isang medalyon na hugis at sulok at may iisang mata sa gitna na labis namang nakakasilaw. Bago ito muling umatake sa kanilang mag-ama. May karugtong.